Good morning, sweet potato gang. Ngayon, samahan nyo ulit akong mga mote. Dahil today, magdi-DIY tayo ng coolant flashing. At biktima na naman natin si Pogi. So, i-drain natin lahat. Radiator, pati itong reservoir. Kaya tara, simulan na natin. So, bali yung plug niya dito sa ilalim. Ito siya, itong oil filter. Dito siya banda. Saan na ba yun? Ito siya. Ito siya, kita na. Madali naman yung makita actual. Medyo nagbe-blur lang yung cam. Gamitan natin ng flash kasi medyo ano siya, ilulus lang natin siya kaunti. So yun, nabuksan ko na yung drain plug. Nag-drain na siya. Yung radiator cap niya goods naman, okay siya, malinis. Reservoir. First flashing natin, draining pa lang wala pang flashing. Ito yung nakuha natin, yung mismong niya, stock coolant stock na kasama na yung nasa reservoir, may mga natapon. Huwag niyong kalimutan ibalik yung draining plug ng radiator bago niyo lagyan. Yun, pagkatapos natin lagyan, napuno natin yung reservoir sa radiator, i-start natin yung makina, bubuksan natin para ma-meet natin yung operating temperature niya. So ayan, na-reach na yung temperature. Papatayin natin yung makina, tatakbo tayo dun, i-drain natin para ma-drain din pati yung nasa engine niya. Gloves, kasi mainit yan, mainit. So yan, first draining, first flush. Ayun ang kulay niya, naglighten siya, pero nakita mo pa rin yung coolant na blue, dami pa rin dito.
Ano pa rin siya ng kulay na blue. Another one. Ito nakuha natin sa 1 flash. Ano, bilang na luna na siya. Sobrang init na to. Another one. Final rain. Oh my God! Wow! Tapos magta-top up na tayo ng coolant. Let's go. Sorry. Yung pro siya, ayan na blue na ganito. Walang blue. So since i-flash ko rin naman, pwede na tong green, bagong kulay. Pero advice ko pa rin sa inyo na blue na lang kunan nyo kung kayo yung gagawa. Blue mas visible. "2,000 years later." Yan, ito na yung last na bottle natin, pang-apat. Yun, so 4 na ubos natin yung bote, 4 liters. Meron pa naman akong isa sakali. I-check ko na lang to from time to time. Kung nagustuhan nyo tong video na to, huwag nyo kakalimutan mag-subscribe. Comment down below nyo na rin kung anong gusto nyo pa ipagawa. Yun lang. Salamat. God bless.